better citizen. We of Cebu, Viva! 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 Tatlo, ang aton mga basura. Palihog sulod sa inyong pulsa. Pwede? Pwede. Kag, ang ara nila sa mga sa Plaza Libertad, kaway-kaway naman dyan. Plaza Libertad, may mga tanong kita na beautify na doon na mga taga-City Hall. Pinapakabagin na mo at hindi magbuha sige. Okay? Okay. ACTS, an acronym, stands for sa atong pamilya sadsad mga kauturan. Inahimo naton ang simba, ang pagdayaw sa Ginoong Diyos, kanabing makagagahom sa kanan. Word na! In the name of the Hindi ka mapalayo. Father, and of the Holy Spirit. Big sign of the cross na. Amen. Dinim the Father. Viva, viva, Pit Señor. Pit Señor. Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor. Pit Señor. Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor.
Viva, viva, Pit Señor. Pit Señor. Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor. Pit Señor, Santo Niño. Palihog bayaw, ang isa na kamot sa mga pagulang karon naka-attend sa siniglan religious sadsad. Palapakan natin sila. Ang mga important ones, bayaw ang buhat na kamot. Though he was in the form of God, Jesus, that being equality with God, sought to be master. Rather, he emptied himself and took the form of a slave, being born in the likeness of men. He was known to be of human estate, and it was thus that he humbled himself, obediently accepting even death on a cross. Because of this, God highly exalted him and bestowed him Viva, viva, Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor. Pit Señor! Pit Señor. Pit Señor! Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor. Para kay Lolo! Para kay Lola! Para kay tatay! Para kay nanay! Para kay mano! Para kay mana! Para kay Toto! Para kay nene! Para kay nonoy! Para kay nay! Para kay tiyoy! Para kay tiyay! Para kay ubangan! Para kay bilas! Para sa atong utod! Para sa atong pakaisahan! Hey! Yan, Santo Niño! Ay! Ginoo ay darasay mo. Niyadayo ko sa kaginadayo manubuhat sa imo siya sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, liampo mo kami mga sala. Yan kag sa oras na aming namatay. Viva, Pit Señor! Viva, Señor Santo Niño! Viva, Señor Santo Niño! Palapakan natin si Señor Santo Niño! Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor. Para kay Presidente Marcos! Para kay Vice President Sara Duterte! Para sa mga senador! Para sa mga congressman! Para kay Congressman! Open unto you. If we beseech you to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to cover to solemnly establish in your love. Through Jesus Christ our Lord. Amen. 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 Palapakan si Señor Santo Niño. Viva, Pit Señor! Viva, Pit Señor! Viva, Señor Santo Niño! Viva, Señor Santo Niño! Maya Kang Maria, Amen. Yan, Santo Niño!
we pray. Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor. ¡Hey, tu Santo Niño! ¡Ay, Santo Niño! Diyos, Ikaw po ang kami makasala. Yan sa oras sa aming kamatay. Amen? Amen! Amen? Amen! Amen? Amen! Pagkakalaban sa Senyor, Santo Viva, Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva, Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Apoy na! Wala pa! Wala! Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor. Pit Señor! Pit Señor. Pit Señor! Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor. Para sa mga bago! Pit Señor. Mga naon! Pit Señor. Mga bawas! Pit Señor. Mga soltero! Pit Señor. Para sa mga dalaga! Pit Señor. Para sa mga tigulang! Pit Señor. Para sa mga kabataan! Pit Señor. Para sa mga tampo! Pit Señor. Para sa mga diwa! Pit Señor. Para sa mga bukod! Pit Señor. Para sa mga taas! Pit Señor. Para sa mga tomboy! Pit Señor. Para sa mga gay! Pit Señor. Para sa mga gwapo! Pit Señor. Para sa mga grapa! Pit Señor. Para sa mga babuo! Pit Señor. Para sa mga tes! Mga disposo! Pit Señor. Mga disposa! Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor. Pit Señor! Pit Señor. Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor. Pit Señor! Pit Señor. Pit Señor! Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor. Mga kautangan! Pit Señor. Mga nakapangunan! Pit Señor. Mga ibon! In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointments, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us, and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritates us, Santo Niño, help us. always, in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lord Jesus, Hear us. Lord Jesus, Graciously hear us. praise be the name of the Lord. Now and forever. Amen. Amen. Viva Pit Señor! Viva, Pit Señor. Viva Señor Santo Niño! Viva, Señor Santo Niño. Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor. Pit Señor! Pit Señor. Pit Señor! Pit Señor. Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor. Para sa Secretariado ni San Pablo! Pit Señor. Silingsan sa langit. Matawa mo kami niyan, si kanunamon sa nakalaglaw. Pagkawaran mo kami sa mga sala namin. Silingan na napatawa namin ang mga kasala sa amin. Kahit dili mo kami padaw sa pangalaw. Ginoo, lumason mo kami sa kalao. Amen. Sa siningation, pagpamalandong kita, kamangayo kita sa marami sa atong mga nahimo na sala. We
iluisang Diyos, igampo ang kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Sa tanan-tanan nga kayon, kagrasyang ginhatag ni Senyor sa Pilipino sa ato. Ato siya kasalanan. Liters ba yun? Ha? Ayun no? Champion. Tanan, magimaya ka Maria, na puno kasi grasya, ang Ginoo niya sa iyo. Ginadayaw kalabi sa bahay nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan si Jesus. Santa Maria, iluisang Diyos, igampo ang kami nga makasala. Yan ka sa oras sa Lord, ginagad ko sa mga pag-iis sa mga sakrimenyo. Iniabot ko sa sadsad, hindi natapos sa sininagapon. Pwede ko malayo, kasi kumana sa mga palimutan. Sa kusina, sa inyo sa eskwelahan, sa inyong sa ikaw isa. Sa panahon na kailangan ka sa pasensya. Adlaw sa kuwa, adlaw sa Biyernes, diri sa parokya, sa Parish Placer, isang pagiging sa Monday. Sa parokya, ako hatid pagtapon, pagdidiring. Salamat sa inyong mga presensya. Ina, nagpakita lamang, manulo ka na ko ka, manulo ka malangga sa Senyor Santo Niño. Ang Apatang Jesus, ang Jesus. Abang, lumamangkot na ako. Maano natin ang mapag-iwan, napalangga din nato sa Senyor Santo Niño, ang Apatang Jesus, ang Jesu Cristo. Sabat, pamatuan natin, napalangga natin siya. Kung kita, nalapamati sa bulong sa Diyos, kami nagatuman sa iyang ang mga sugo. Amen. Amen. Gusto niyo mas maginunawot ang inyong mga buhi, pamilya, mapuno sa pagkipaanay, panay, kabay pa. Nagkakakabuhin kita sa sige kaliputan.
Isangkot naton, kung inibagay naton, ang atong papatasan sa kabubuton sa Ginoo Diyos. Ang sa liwa, anong ganing kabubuton sa Ginoo Diyos para sa atong tanan? Kaya kita tanan mangin, balaan. Kaya ang tao mabalaan, Viva Pit Señor! Viva, Pit Señor! Sunod sa ating tayo sa Sanatory, Senyor sa Pamilya, Pag-Provide, Inasilaw Church, Kantang Maghapon ang kanta para sa Senyor sa Pamilya. Sa
Lang niya natin, no? Ha? Pero natin. Oo, ora ko na siguro. Tabang. Sabi ko mapunggo ka lang. Ako ay mampulungkuhan. Magkakong matalayan.